Hey, what's up mga kakusa? This is Ranel Baligot once again, muling nagbabalik. So, bago ko po simulan ang video nito, please, huwag niyong kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod ko pang video gagawin at i-upload dito sa aking channel mismo mga kusa, Ranel Baligot yan. So, maraming salamat sa lahat ng lumikit. So, for today's video mga kusa, medyo maaga tayong napagising. Time 6:07 mga kusa in the morning. So, meron lang kaming bisitahin mga kusa na isang lugar. Isang pinakamagandang lugar mga kusa kung saan makikita ang abangan na lang dito sa aking channel mga kusa kasi ang lugar na ito ay doon ako bininyagan mga kusa. At dahil paparating na ang Pasko, kailangan natin kamustahin ang ating mga ninang. Baka may pasiuna silang mga blessings or pinaskuhan mga kusa kumbaga. So kailangan natin silang puntahan doon mga kusa at kumustahin kung ano ang kalagayan nila ngayon. At siyempre taga doon din ang aking magulang mga kusa, ang aking ina. So bisitahin ang ating mga lahi kung saan nakatira ang ating mga lahi. So wag na natin itong patagalin mga kusa. Gusto ko puntahan ng isang lugar within 1 minute. Makapunta na ako dito. Pwede na ka wala. Kailangan natin lumabas ng ibang bansa. Let's go! So yun mga kusa, nandito na kami sa Upper Mintapod mga kakusa. Yun, sobrang solid ng view dito mga kusa. So yun, nagpahinga lang kami saglit dito kasi bumigay ang aking mother. Yun, so hindi niya natiis. Umihi na siya ng marami mga kusa. So, napakaganda ng view mga kusa kung nakita nyo. Sobrang solid talaga mga kusa pag pumunta kayo dito. So unang first time na namin itong gawin mga kusa. Punta namin ang Claveria Misamis Oriental. Dito lang kami dumaan kasi walang LTO dito, walang maharang. So abangan na lang natin sa susunod na yugto. Kailangan na namin tumuloy. Let's go! Unsa ni nga lugar direte? Unsa daw? Mamato. Minaluwang, Mamato. Mamato, Minaluwang. So nandito na kami sa Mamato, Minaluwang mga kakusa. 20 minutes later. So yan, namin sa City Hardware ng Hingog mga kakusa, no? So ito na yun ang pa Claveria na daan. I love this ore. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know. Hey! Malapit na kami makauwi, guys. Yun mga kusa, nandito kami yun sa Manipis. Yun, kung pansin nyo yan. Sobrang ganda ng view mga kusa. Yeah. Sweet view. Sobrang nakakapagod mga kusa. But anyway, worth it naman. And ang mahalaga dyan, safe ang ating pag-uwi. Wow. Sa lahat ng nag-greet sa ating happy birthday. Thank you very much mga kakusa. Yeah, hi guys. Okay, hi guys. We're here now. I'm go home. I'm go home right now, guys, with my mother. Yeah, I came from what is it, relationship, but we thought we broke up after that. So, nata-laundry guys. So, nandito tayo ngayon sa, you know na, malapit na sa Kalahaan mga kakusa. Napakita ko sa inyo ang isa sa lugar kung saan yun nyo napapuntahan. Ang lugar kung saan nandito kami ngayon, kasi nandyan lang kayo, kami lang ang nandito. Medicine, yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.